mga subscribers, please, simula magkabitungin po ay October 30, 2025. Yan. So, this topic therapy po. May Kuya Jaime Sara dito po sa Kupang. Kupang, Pampanga. Again, sa lahat po ng mga anak, mga both side kapatid, mga kamag-anak, shout out po sa inyo lahat. Grabe, nakaroon tayo, no? May bundle, no? Grabe, ha? Kuya. Ito ba basa? Sige basa kuya. Minimos kwento ni ang buhat siya ngayon mana. Yang hindi maubos ibinigay. Ibinigay niya ang lahat ng mga kailangan na pamagitan ni Rino. Amen. Binibigay naman na eh, di ba? Lahat ng kailangan natin. Malalim po kayo. So, picture numbers po. Numbers, numbers ka rin. Diba, no? Smart. Smart. Ay, video. Di pa nasulat eh. Unang aklat, San Juan, chapter 5, verses 4, 5. Sapagkat napapagtagumpayan ng bawat anak ng Diyos ang sanglibutan at nagtatagumpay tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Yan. Sino ang tatagumpay laban sa sanlibutan? Ang sumasampalataya na si Jesus ang anak ng Diyos. Yan. $120 over 70. 62%. Yan na yan, wala. Good na yan. Nakaano na siya eh. Tatlong beses. O, diba? Takot pa siya eh. Takot pa siya eh. O, diba? Buko ka na. O. Okay, so Roma 8:36, no? Ang pakinabang ng tao, mapagod naman ang mundo, mapapamak naman ang iyong kaluluwa. Lord, maraming siya. Doon po sa lahat, we glorify you, and we give you thanks and praise for the Lord of God. That you are the creator of heaven and earth. Salamat po muli sa mga pagkakaroon mo sa amin, sa protection, sa aming pagkakas, Panginoon, Lord God, ang pinihinaan ng Panginoon, sa mga pagkakaroon buhay, especially po sa mga bansa ko, ang mga pamilya, ang mga amin natin, that you care na Father, nagmuli Panginoon, umini po sa inyong kalakasan at you bless. Kaya hands, Lord God, sa instrument and the program, sa mga po
po yan. Buhin mo dyan. Tanda po ng kalakasan. Tujuin kayo taas and bless us to God. Ito po ang mga kami sa magdalangin. Sa Panginoon Jesus. Amen. Maganda na ngayon ang kondisyon mo. Nakupo na. Kaya 10. 10 kaya? Lumabas na lahat yung mga sinabi niya. Sa 10 tayo nga kuya. Akin na po. Di ba mo naka 500 ka? No? 500. Ano mga kayo? 600. Panginoon na Yeah, so... Yan ang work. No? Nabubuok. Okay ito mo bago? Nawala dyan? Bago balik? December na hindi Depas na po. Ay, ba nilalagay niya? Tsaka hindi. May awa. Nakisabi yung panahon. Ano si Papi siguro? Andiyan po sa ilalim. Tingnan natin si Papi mo. Awa ko yan.
Oops. Dito sa labas medyo mainit na. Ay, electric fan kami. Hindi lang po yan. Yung isa hindi na. Hindi na po daw. Habol na tayo, ano? Kaya. Sayang po. Yung electric fan na. Sayang yan. Sting. Okay. Good. Nice shot. Thank you, Lord. Diba? Continue. Balas na balas. Kung hindi kita mo, Man, pakibo ko si electric fan. Kapatid. kung hindi kita pa, magdidikit. Ay, sorry po. Sorry. Balas mo. Ayan. Oops. Hindi kita pa. Continue. Kung mamadali, umiyo ko. Balancing, keep balancing, dandan lang. Yan, kung hindi balancing mo. Yun. Okay. Yan. Okay. Ano? Go.
Ano pa? Binyo. Binyo, just sisyon na kami. Pili ka lang yun, ha? Go. Yeah. Hey, buddy. Ano? Lembut. Sudah gerah. Ini. Anak mo. You're improving, sir. Thank you, Lord. Yeah. Amen. Totoo mo, di ba? Hindi na iba't totoo mo. Kaya madali yung totoo mo yan. Hindi yan. Sige, sige. Spot lang, spot. Sige. I go. Yeah. Issue the balancing. What? Very good. Balancing. Balo po. Still body, direction focus ka lang, tatagal mo yung mga ano mo. Yan, ha? Bawal lang mo, ha? Last ka lang yan, ha? Okay? Focus na, last na. Mapat, yan. Ipaano mo yung ha? Kailan mo yung mo, ha? Tuloy dyan. Yan, pag-aaral, pag-aaral. Magbabagoy, ha? Bagoy. Tuloy. Tuloy. Yan. Ano? Dito. Galing, no?
Yung pa niya, oh. Pilipili pa niya. Busog. Apat na lang. Mamaya pali mo na. Hindi ko. Hawak to ba? Hawak. Diba? Gagawin din naman niya pag patubali siya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ayan po, nakapat na po si Kuya Jaime. Diretso po, wala po siya. Upo. Ayan, thank you, Lord. Swing, ya, swing. Swing, ya. Ya. Kung nakakatayo ka na, nakakano ka na, nakalakad ka na, ha? Tandaan mo, balasin lang. Kung magtitiwala, focus ka, ha? Focus ka lang. Kung paano mo ginawa yung una, gawin tapusin mo, ha? Hindi ka ba yung step? Okay ba? Sure. Relax lang mo ang ibuya. Noiting. Hindi ba siya ng brush? Ito siya. Relax mo na niya. Parang may pawis siguro. Gandang mo yung pawis na. Ini bagus yang baik boleh. Relax mo. Ganun na po yun. Ganun ang hawak. Ganun na po yung larang niya picture. Ganun ang hawak ko yun. Yun lang hinahawak dito. Takas. Takas na. Dito po, wag. Hindi, ito lang po. Dito po position. Dito. Hindi po. Ano mo siya? Mag-start ko rin. Ayan. Sige. Sige, asagod na ako. Kaya mo siyang atakin ha. Kung siyang atakin ko yan. Kung siyang atakin ko yan. Hindi ka makabuka ng isang buo. Yan, galing na natin dyan, bumiyas na ka. Ayan. Huwag mo siyang atakin. May nasipit dito. Ayan, bilis yan. Ayan, makabuka ng isang buo. Sige. Ayan. Sige. Very good. Nagdala ko yan ha? Nagdala, ano na ko yan? Hindi mo lagi na. Relax ka lang yung baby. Doon ka ako, sabi niya. Ano na, hirap. Hindi wala yung napagahan. Hindi pa rin siyempre. Experience ko na sa kanya. Diba? Diba? At least, diba? Natitense yung aking Hindi mga siya. stress, eh. Hindi ko sanay. Pero sanay ko yan, maglaro lang. Diba? Yun lang kapicture eh, no? Yung lakad niya po, kaya ko naman yan. Pag step siya, kaya niya, ano? Gagawin ako. Yung ako dito. Natitense. Gawin lang po yun ang experience
experience ko sa inyo. Di ba? Nalumanakit siyang dati, hindi mawakan ng ulo. Kaya ito din mo, ayan, alam siya, o, baka nyo. Ayun. Hanggang lang ito hawak ko. Hanggang lang. Ano kasi na? Thanks for it. Ayaw, hindi siya rin. Tigil eh. Hingil eh. Hingil si Kuya eh. Kaya lang pala siya, oh. Oo. Malulung nga naman yun, ano? Hindi na umiharap sa akin, dahil talagang umiharap ako. Hindi na, oh. Gano'n po ito? 6? 6 na po ito, yung pag-lumay sa inyo. Oo. Ang-anim na yan. Ano po ito? Yung sa inyo pa yung 5, yung sa iyo. Ito ka hindi. Kaya mo 10, no? No? Ay po. Sinibuhay na ito, Lord. Hindi mo ibigay ng paglakad na ito. Ganda ng pasto mo, Kuya. Pang-anim na yan. Sino po yung panglimay sa inyo? Kapwa pa siya nakakatagal ng ganyan, is improving. Yung binibigay niya pag kailangan niya, gawin, bibigay niya naman eh. Hindi mo talagang kailangan natin siya ano, di ba? Galayan, hindi na po. Kung bago siya ng present Bible, talagang tulungan siya ng Lord. Ayun. Kami na po lahat yan. Nilarag yan. Gano'n ako, gano'n. Go! Swing, na ba? Swing. Diba? Ito yung lalaro. Mabuto ko yan, ha? Balancing. Mabuto na. Si Richard parang na-miss eh. That's the work of the Lord. Diba? That's the power of God. Diba? So, hindi yan naman yung tapi ito. Kaya kung bago siya ng bago ng pasyente, dahil gumaling. Kasi nagtulong siya ng Lord. Ano kaya? Kung pagdalo paniniwala ng pasyente, wala. Isang taon pa hindi nakalakad. Diba ang Lord? Ano kaya? Kung di ba lang ang Lord sa atin, diba? Dahil posible. Pastor, I mean. Tapos na lang ito. Praise God. Praise God. Alis kayo dyan. Alis. Tapakan kayo dyan eh. Utak mo kuya ha. Bawal mo mistas ha. Bawal ka magalit. Matutuloy ang pagaling mo. Uy, nagis. Ayun po kailangan niya kasi Mainit. nakakalakad na po siya eh. Kung nakakalakad na siya, matuwa ka na yan. Kasi kapag sa Panginoon Diyos, nakakalakad ka na. Dami tayo makakapang. Yes, so, kapito ka na kuya. Kapito na yan. Hindi na bino ginagawa, kapito na yan. Sige Lord. Di ba? Oo. Max na. Alam niyo yung sarili niya balanse, oh. Gusto mo ganda, Pasko na ito, teacher. Basta Pasko na ito, nakakajaras ito. Lalabas ka na sa Pasko na ito. Bago mo Pasko, lalabas ka nito. Papasya mo sa labas. No, kaya. Yun, ganun. Balas. Yan. Yan mo. Yan.
That's good, balancing. I go. Sure. Yung pa na. Yung ginagawa mo, hindi mo lang. Pagtuloy mo yan. Pagtuloy mo. Yan. Balancing. Yan. Yun. Yan tayo. Bilog niya ang tuhod. Pagkitas mo tingin. Kasi may upo tayo niya. Nakakarami siya. Mas na-improve siya ng pagkakalakad. Wala. Wala. Nakakasap po niya. Balikin ka rin. Wala kang 3 months. 2 months pa lang. 2 months and 8 days pa lang to. Si Kuya. Wala kang 3 months. Naglakad na. Siguro ang mga doktor, kailangan 3 months, 6 months, naglalakad ng pasyente. Are you okay, sir? Thank you, Lord. Inhale, exhale. One power. Ay, baba. Wala ba na? Dalawa na lang. 10 ka na. Okay. Walk with power, ha? Walk with power, kuya. Walk, power. Bidiin mo, ha? Bidiin mo, ha? Yan. Kung isa pa natak lang. With power. Yan. Walk. Balance. Power. Walk. Yan. Walk. Very good. Okay. Power. Yan kami yung litin pa mo. No? Hindi narapan. Ay, both. Galing. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oops. Yan. Relax again. Yung malalim. Relax. Ang siyam. Okay. Alam ko talaga pag ang Lord talaga. Ibabas ka sa langgol. Pero sinasama siya ng Lord. Bago mga negative. Diba na? Diba? Masyad ko yan. Hindi nalilit ko yung ulo na. Hindi nalagay ko. Magagawa mo. Dati ako ko. Hindi na. Ito may hawak ko picture. Siyam na pero maganda rin. Lalagyan na ng water mong kepo eh. May kuya sa mga kepo eh, no? May konti ko eh. Sarap. Pawis na. Nebot? Nebot? That's it. Balancing position. Lakas ang tuhod. Balance. Yung malalim, relax. That's it. Mabigal ang malaw. Ulo. Yan. Diretso katawan. That's it. Nine. Ano na? Thank you po. Woo!
Thank you, Lord. Ay, salamat po. Good. That's it. Yeah. Hindi na power. Dapat ka lang, hindi ha. Kung nakaw mo ha, gusto body ka. Ha? Ibalasin. Keep walking with power ha. Wala nga ka, stop ka ha. Kata? Basta? Hilingan. Suspend sa ba? Push! Sampo! Thank you, Lord. Guys, pasampu. For the first time in our history, walking therapy, pang-sampu po ito. It means talagang nilagyan ng power ng Lord. Kaya to walk again. Diba kaya? Yan. Dali ng Lord. No. Praise God. Salamat sa Diyos. Wala? Ayaw mo? Ha? Hindi. Hindi mo wala. Yan, wala. Ang sana na ito. Tumigil pa ba? Tumigil. Ayaw mo? Kaya na raw. Oo, kaya nga naman eh. Ano na eh? Nakakam na ito eh. Oh? Ganda ng lakad mo. Galing. Praise God. Salamat sa Diyos. Bible. Bible. Ayaw mo? Ito mo sa Bible. Ang Bible dalawang kamay, no? Mas din ha? Medyo ano na. Sagad na yung machine. Oo, bukas na ulit. Ha? Are you okay, sir? Thank you, Lord. Yan. Ibay mo lang, kuya yun. Yan. Yan sa busin, improvement mo. Nakita ko, bago maglakad. Nakita ko, tumayo ka, lumalakad ka na. O, diba? Wala lang! Kontra. Lakad rin, kukontra pa yan. Alam mo, kontra, nalalakad na eh. Mga tayo umitindig na, hindi wala namang kepto, hindi wala ka, oh. Oo. 10, no? You walk, ha? Ha? Yan. Dali, kapala doon. Recover natin yan. Recover natin yan. Recover. Ano kaya? Recover! Palagay. Kaya kasi. Saan niya eh? Sama sa... Ano kaya, no? Recover yan. Ang galing yung recover yan, no? Ang galing yung mag-fix. Kaya niya. Kaya niya na mag-ano? Malakas ang boses siya. Pause ka pala. Nangyari. Buksan mo lang ito. Ako, buksan mo. Okay na rin. Okay. Ganun. Yun. That's it. Stop. Asa pa raw? Pupukos pa? Baka siya raw. Bamawi siya kasi siyempre. Bamawi siya. Masat na masat. Ito raw. Nagpuli siya kanina. Bago mo isang kamay ha, dalawang muna tayo ha. Good, pagod pa ng good, pagod pa. Just like one. Ganun mo ito eh. Alam mo, 12 na yun. Ganda ng lakad niya. Ganun yung lakad niyan. Pag gumaling ito,
dire-diretso lang natin. Ganun. Thank you, Lord. Sige, medyo. Huh? Ay, Lord. Aba, gusto pa. Gusto pa ni Kuya. Oh, galing pa sa band-drive mo yan. Dinadrive niya ako. Galing. Yan guys, pang-11 na po ito guys. Kaya nga nila exhibition na yun. Balancing. That's it. Ay, iniwan ko pala. Iniwan eh. Iniwan si Kuya Jaime. Iniwan yung mag-April. Yeah. Ano siya? Kami na nakarat mo yan, mag-20 ka kaya-kaya mo. Pero muna na, namani ko siya. Bukas naman. Para bukas mas lalo. Gagawin kasi magpapahinga 2 araw. Diba? Dami. Okay. Asin pa rin. Grabe. Grabe. Gusto na ko sila lang. Pag 12 raw. Umihit naman. Kaya pa? Grabe. Hindi ako masilid siya. Dosena. 12. Sige, push. Dosena. 12 po ang kanyang walking therapy ngayon. Dapat sa bulan, gasto pa. Sarado. 12, nakakaganyan ka na pa? Hindi ka na. Matawag niya sa mo. Hindi siya mapaniwala, sabi niya. Alam mo, sabi niya, teacher, nag-pray ka kay Lord, ito na yung nag-pray mo. Diba? Oh. Answered prayer mo na yan. Yung paggalakan di kulang yan. Sa talaga natin, sa pag-aalaga mo, yan yung pinakasulta. Dalawa na siya. Dalawa na yan. Makas pa yun. Sabi siya may tutuwang. Huwag kang magdad, ha? Medyo yan. Lawat yan. Lawat na. Push! Sini-sini ini. Yung ano? Push. Push. Push.
So guys, ayan, naging dalawang walking po si Kuya Jaime. So, thankful to God for his great improvement. Ayan. Laban ng tatay na si Kuya Jaime. Ayan. Ang sarap ng feeling ng harap. Ang lakas mo ah. Ilang kaya? Ilang kaya mo kuya? 10 lang? No? Kasi, ang tayo positive negative. Nakarami siya kapon, di ba? Hindi na ako naniniwala sa nasabi mo. Dapat mga 50 lang. 50 lang. Kasi, naka-12 ka, no? O, di ba? Next time. Ayan, so continuous po nating vlog ha. Continuous po nating vlog from prayer to walking. Ayan, from stretching to walking. Ito yung po tayo. Ayan, tapos mamaya-maya ay kukulitin na natin siya. Are you okay, sir? Let's do it. Ayaw mga 20 lang, no? Ha? 20 lang to. Lambot na eh. Okay. 1, 2, Diba? Action. Magaan. 3, 4, 5, 6, Mapalakas po ito ng lower limb and lower back. 7, Tumo po tayo nito. Ayan. 8, 9, 10, 11, 12, 13, Ang ganda din mga ginagawa natin. Magagaan mas maganda. 14, Na? Kaya mo, no? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, Hold. Tenga. Relax. 50, First set. Hindi, ano? First set 50. 50, Oh, first set 50. Para makarami ka. So, first set ka Pahinga, 50. pahinga. Tapos 50 uli. Ha? Naman Well, ano yung first set 50 muna, 50 tapos muna. Tapos mamaya 50 uli. 50. Para makarami ka. Okay, ready? Yan ang first set. Oh. Ano yan? First set 50. 50-50. Makaasap po 50 ka. Di 500. Oh. So, nakakaisa ka na. Di ba? Kailangan by set. Okay. Okay, di. 50 ulit. Second set tayo, second set. Guys, second set tayo. 50 ulit, sige. 51, Hmm. 52, Pabibay ka. Kasi puso mo palpitik. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163,
Galing Manila, oh. 59, Hanggang po. 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, Last 20. For second set. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, Praise God. 89, 90, Wow. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Opo muna. Oh, third set tayo. Yan. O, di ba? Second set. O, nakaka-second set ka na. 100 ka na. Last ka lang. Hanggang kaya mo. Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa ba? Every, Hindi na. Okay na yan? Okay na? isa pa? Okay na yan? Aba? Mga 1,000 yata. 1,000! Oh. Kasi third set. 100. Ano, kaya ba ba? Hindi na. Kaya ba ba third set? Are you okay, sir? Paano lubat ka? Ano, kaya ba ba? Hindi na. Pag hindi na kaya, oh. O sige, third set. Makas pa. 101, Wala pa para. 102, Wala sa tukol ito. 103, Lubat na. 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, Praise God. 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149,
150. Okay, relax. Resets ka na, ha? Oh, exhale. Kuya, 150. sinisisi mo lang. Inhale. Nakakamit ka na. So guys, nakaka-3 sets na kami. 150 counts. Plus 12 walking. Oh, ano ginawa mo nila? Hinga ka nga. Inhale, exhale. Malakas pa. Yan. Pitik-pitik pa eh. Ito, napitik pa. Malakas pa ito eh. Wali. Inhale, exhale. Power. Pan 200. Kaya pa. Ha? 151. 152. 153. 154. 155. 156. 157. 158. 159. 160. 161. 162. 163. 164. 165. 167. 168. 169. 170. 171. 172. 173. 174. 175. 176. 177. 178. 179. 180. 181. 182. 183. 184. 185. 186. 187. 188. 189. 190. 191. 192. 193. 194. 195. 196. 197. 198. 199. 200. Relax. Mas ba? Ba? Mas mag-ang. Apat na 50. Oo, naka 4 sets ka na. Guys, naka 4 sets na kami. 4 sets, equivalent to 200 counts. Ayan, maputa yun ni Kuya Jaime. Kaya ka ba, Kuya? Okay na yan? Okay na yan. That's it. Okay na. Oo, kaya na siya. Kukulit din ito. Praise God. Salamat sa Diyos. Pahinga na. Okay. At least hindi siya masyadong pagod, di ba? Nung last talagang baksak siya. Yung magtitira ng konti para pag hinga mo, may power ka pa. Ha? Sabi mo, thank you Lord! Yan. Ayan guys, so 200. after this upo tayo, we will proceeding to sa kanyang digital therapy. Ayan. Pahinga mo ng konti. Pahinga mo ng konti. Habang lumakas naman ito, magyaya naman ito. Inhale. Habang lumakas mag Exhale. Pahinga naman na. Tama yan, negative positive. Bukas tayo bugbugan kasi mapapahinga ka. Bukas, 1,000. No. 10 sets. Galing sa lahat na yun. Nakadosis siya, no? Perfect na alam yun. Nagdala na si Kuya Amy, oh. No? Konting-konti na lang. Gusto mo tubig? Ano na yan? Relax ka muna. Magaling mo na siya. Are you okay, sir? Upo ka na, doon. Ha? Sige po, tatanggalin ko yung upuan. Mm-mm. Patay siya, tanggal po.
Tagal po po. Atras siya. Atras. Sagad ha? Okay, mga trabaho ko. Opya! Hawakan ito. Sabi mo sus mo. Magay ka. Magay mo. Pipiglit. Okay lang, kuya. No, di ba? Hindi mo masyadong pagod. Tinodo pa natin, hindi. Laglag ka na. Okay ka lang dyan? Pwede pa ito? Tama yan. Okay na. Pagod siya. Pagod siya. Maganda yung lungs na nag-ano. Kaya mo siya. Saka yung heart niya. Pagod. Pagod siya sa ano eh. Ilang counts din yan eh. Ang galing mo si heart. Okay yung circulation niya. Ha? Upo ka? Iinom. Iinom daw po siya. Teka, kukulang po ng tubig. Okay sila. Ha? Ano yan? Hinakaya ka. Ha? Sukod yun. Ano mo may pagigang? Kaya? Hindi, ano siya? Dahan-dahan po. Ganda sa pagpinom ha? Dahan-dahan lang po. Wait lang ha. Huwag masyadong bigla. Praise God. Salamat sa Diyos. Okay mo, okay ninom ba? Inhale, exhale. Ha? Dapat talaga tubig, no? Basta wag lang malamig. Bawasan niya malamig. Kasi, okay, unas lang. Lumalakas na nga po siya uminom ng tubig ngayon eh. Very good. Maganda po yan. Pinag-aaralan na niyang umupo ng mag-isa. Ah. Kaya lang, hindi pa niya talaga kaya yung katawan. Ito kasing ganito niya, medyo mahina. Malaw siya. Oh. Malaw siya. Mm. Pero yung sipa, paa niya, Nakakano po? nakakagalaw-galaw. Na kaya lang nadudulas naman dahil sa medyas. Yung kamay niya, hindi pa niya maitukod kasi kung Oo. maitukod na niya Pwede yung na kamay siguro. niya, makakaupo na siya mag-isa. Hindi pa eh. Tsaka yung ito, pag hinatak niya to, pag humawak siya dito, nakakabalan siya. Kaya lang problema, hindi pa niya kaya, parang yung braso niya medyo mahina. Kailangan ko may black coffee to. Kuryente. No? Habang kuryente, di ba? May black coffee. Black coffee. Oo. Siya din, natuto na rin Painin mag-black. din ko na ba eh. Ha? Tinapay, may tinapay tapos. Meron ba? Painin ka ako din Pandesal, na ba opo. eh. Pandesal. Painin ko. Kumata pa. Pandesal, tinapay.
Hindi mo kaya makadose ka, no? Puta yung mo, no? Yung ano, lakad mo. Low pa picture eh. Bubuksin, tas ano siya. Pero okay lakad mo, no? Dapat ang bukas, mga 15 tayo. 15. Kahit konti lang po tayo mo, yung lakad kailangan marami tayo. Mente. Di ba? Halimbawa, yung puta yung lakad mo 15, no? Bukas. Na mas marami yung lakad natin. Yung puta mo kahit 200 dito, kahit 200 naman. Kanina nakatagad ako doon. Sa tubo. Ah, doon, meron ka na ron. Hindi, sagad na pala. Nasagad ka na pala, no? Nawalaw yan. Ito. Okay yung dos. Ganyan. Lakas na rin dos mo, no? Hindi natin mo kuryente pa mo na. Pagod na eh. Kamay lang ha. Pagod na yun. Over, no? Over yung kuya kasi pagod na. Lakad ka eh. Ha? Sorry po. Nagulat ako. Nandiyan pala yung mami ni Karen, hindi pala nila sumama. Patay. Ano po? May sabi ko yung babal. Yung all day pa niya, pagod yung pa niya. Nabahay ka ba? Yan. Ah, Dito. Okay na yan. No stress. Huwag kasi yung pa niya. Ito din kuryente niya. Ito. Naka-12. Bukas na, info 15 ha. Kahit mababa yung upo tayo niya, yung lakad importante. Kasi yung upo naman, support na naman yun eh. Yung lakad importante, makarami siya. Nag-ano siya kanina eh, Kaya nga, exercise. sabi niya kasi ano yun eh. Nakailan ka pati? Ganun. kaya na. After. Mag-pray po tayo para sa sarap yung video natin. Kaya mag-pray. Opo. Sige po. Lord, salamat po na marami sa inyo. Lord, binigyan niyo na ako kagalingan na ang asawa. Lord, binigyan niyo ulit siya ng kalakasan sa katawan ko, Lord. At alam mo namin, Panginoon, ang kanyang pananampalataya sa iyo ay unti-unti na lumalakas. Ang pananalig niya sa iyo, Panginoon, ang pagtitiwala niya sa iyo, yung pagpapatuloy sa kanya ay lalong lumalakas sa pag-aaral ng banal na salita. Maraming salamat, Panginoon, sapagkat dininig ninyo ang aming mga dalangin
At palagi ninyo kaming pinaaalalahanan sa mga bagay na kailangan namin sa aming buhay, lalong-lalo na po sa pag-ayos sa mga problema ng aming mga anak, O Lord. Basbasan niyo rin po, Panginoon, ang aming mga anak na nasa malayo sa amin, lalo na po si James na ngayon ay nagkakasakit na rin. Tulungan niyo po siya, linisin niyo po siya, pagalingin niyo po siya sa kanyang hypertension, O Lord, at maging maayos po sana ang kanyang paghahanap buhay, ang kanyang performance, O Lord, sa kanyang mga pag-activities na pinagkakaabalahan ngayon. Tulungan niyo po siya at ingatan niyo po ang kanyang kalusugan. Maraming salamat po, Panginoon, sa mga anak namin na lubos na nag-aalala rin sa amin, na nagdadasal para sa kanilang tatay, O Lord, sa kanilang pagaling. At lalo-lalo na po sa mga activities sila, ilayo niyo po sila sa kapahamakan at sa anumang karamdaman. Panginoon, dinadalangan din namin ang mga mahal naming mga kapatid, mga beyaw, hipag, mga apo, Lord, mga pamangkin, na alam namin na sa panahon ngayon ay nagiging abala rin sa pag-aalaala sa mga mahal namin sa buhay na mayapa. Ganun din po, Panginoon. Inaalala rin po namin ang mga mahal namin sa buhay na ngayon ay wala na at nahihimlay na sa inyong sinapupunan. Panginoon, pinagdarasal din namin ang mga pasyente ni Mang Kepoy, Lord. Pagalingin niyo po silang lahat, Lord, at tulungan niyo po si Mang Kepoy sa kanyang mga sa misyon sa buhay niya na magpalaganap na yung banal na salita. At ang pagpupuri sa iyo, Panginoon, ay ipasa niya sa kanyang mga pasyente at sa mga taong nasa paligid niya. Ito ay hinihiling namin sa pamamagitan ng Panginoong Kristo, sa liwanag ng Espiritu Santo, at sa kalulatian ng Diyos Ama. Amen. Amen. Salamat po po. Maraming salamat. Kuya Amy, parang wala lang. Naglaro lang. No? Are you okay, sir? Alam mo, di ba? Ngayon kita ng konti ng power mo, ubusin yung power. Sabi na ubus. Ka-12 siya. Sabi, naglulukuhan daw sila yung mga kasama ni Jonathan noong. Nakita si tatay naglalakad. Uy! Isang taon na raw si tatay. Kasi nakakalakad na. Parang baby yung tinuturuan Oo, ng yung lakad. Lapit na to. Pag ganun po yung mabalakad din eh, yung naramdaman ko sa kanya, pares lang din. Magaang na siyang hawakan. Not like before po, nung ano po talagang lahat ng pesa niya, sa'yo po lahat. Ngayon, alos ginaganyan ko na po siya. Tapos yung balance niya, malakas na rin po yung dito niya. Nakakapag-maneuver na siya eh. So yun na po yung tinatawag, tuloy-tuloy na po yan. Basta huwag kang mag-isip. Bawal ma-stress ha? Bawal magalit. Oo. Walang kokontra. Walang kukontra, tsaka continue reading the Bible. Yan. Oo. Galing na po yan, no? Ang galing ng pagkakano, kapag nagpapahinga siya, nagbabasa siya ng mga verse ng Bible. So, napakaganda po nun sa kanya. Walang negative, puro positive. Ano kaya? Kaya sa muli po, ito po yung aming end of therapy namin. So, we close the prayer together with Ate Helen. So, hanggang sa muli po. Ito po si Matero Mang Keping 2. Kasama ko si Ate Helen. Ang pasyente si Kuya Jaime. So, this is a great news kasi po naglalakad na po si Kuya Jaime. Malaki na po yung improvement niya. Hanggang sa muli po. God bless po.